Hello guys! Kumusta-kumusta? It's me again, Judy, and welcome back to my channel. And syempre po, kung kayo naman ay bago lang dito sa aking munting tahanan, sana po ma-enjoy ninyo yung content natin ngayon at sana mabigyan ko po kayo ng uh, tips at lakas ng loob para subukan ang mga test na ito. Back to health po kasi tayo ngayon uh, dahil sa hindi pa rin mawala-wala ang virus. di po ba uh, yung government natin nag-announce na kailangan uh, kung maaari eh lahat ng tao magpa-test But since nga, kung maalala nyo guys, nag-ano ko, nagkaroon ako ng content about swab test. After ko magpa-swab test. And then yung result, eh, inano ko din sa inyo, nasalamat sa Diyos dahil negative naman. So, kung maalala nyo po yung swab test kasi, di uh, ba diba, pinapasok talaga sa ilong, sa loob ng bibig, pero sa mga bungad lang naman yon At sinabi ko din na wala talagang sakit yon Pero, I'm sure marami pa rin talagang tao na uh, medyo takot talagang takot kasi nga sa mga nakikita natin sa mga social media di po ba talaga naman nakakatakot dahil kahit ako noon inaamin ko uh, medyo na takot ako pero kailangan talaga nating subukan para para maano na ba ma malaman na kung sino ang yung mga carrier yung mga tinatawag nilang silent carrier so kaya naman kailangan talaga nating subukan ito pero guys kung kayo po ay natatakot sa si swab test Huwag po kayo mag-alala dahil meron din namang saliva test na tinatawag. Opo, ang tali guys, uh, bago ako nag-content ng ganito, sinubukan ko na to dalawang beses yung saliva test. E yung saliva test kasi guys, uh, pupunta kayo dun sa lugar kung saan pwedeng kumuha ng gaya nito. Ito guys, hindi ko siya i-open kasi kailangan uh, kahit nag-sanitize ako, kailangan ipag open ko to um, yung diretso na so ito guys yung saliva test ito po yung saliva test na tinatawag ano uh, kailangan gawin mo to sa umaga Bag, pagkagising na pagkagising nyo po, bawal uminom, bawal mag -toothbrush bawal mag-spit. Kailangan yung unang spit nyo, pagkagising nyo po, kailangan nyo mag- <coughs> yung five times kung maari, kung pwede nga, ten times, yung as pinakamalakas yung <coughs> ganon, kailangan yun ang ano uh, ipapasok nyo dito sa battle. Dito po sa battle na to. Meron siyang funnel. Ito siya guys. Uh, ano nyo siya gugupitin nyo siya, and then saka nyo ipapasok doon sa loob. Saka ipapasok dito sa loob. Saka nyo po ipapasok yung papel. Pero hindi naman totaling pasok, guys, ha. Ipapasok nyo lang para doon dumaan yung inyong mga speed. ah uh, ako, guys, nung pag every time na magpapatest ako, I'll make sure na marami akong nailalagay kasi para matest talaga nila. So, ito guys, uh, don't worry na baka sabihin nyo, ba, makukontaminate ka. Kung umaga nyo, kailangan talaga umaga. Umaga nyo siya gagawin. And then, kahit ipa, ipasan nyo to sa testing center ng hapon, walang problema, hindi siya makukontaminate. Kasi guys, meron na siyang gamot doon. etong bottle na to, ito pong bottle na to, ito yung inaano din, ipinap, kapag nag-swab test kayo, yung parang cotton buds, ipinapasok din nila din dito. Pati yung galing sa bibig, ipinapasok din nila dito. So, ito guys, yung saliva, in, yun, uh, sa umaga, uh, gaya na sinabi ko, hindi kayo pwedeng uminom, hindi pwedeng dumura, or magma, hindi rin kayo pwedeng magmumog. Kailangan yung ulang labas sa bibig nyo, yung mag, ganon. Five times, mas malakas. Ganon po. So, yun ang ipapasok. And then, after, kailangan yung isara agad. Pag nailagay nyo na yung spit niya sa loob, uh, kailangan nyo na siyang isara agad. Para hindi na mapasok ng mga kung anong germs. So, eto naman po, eto kasi maya, uh, ngayon, iiwan nyo po ito dun sa testing center. Ngayon, uh, don't worry guys, kasi itong, sa mga kabayan natin dito sa Hong Kong. Merong pinifill up pa, actually hindi lang sa atin, ay hindi lang dito sa Hong Kong, pati sa ano, sa atin sa Pinas, may pinifill up pa. Inilal, inilalagay doon yung inyong mga contact number. Kasi yung contact number doon po nila isisend send yung resulta ng inyong mga uh, saliva test. So napakadali. Uh, ako guys, pangatlong beses ko nang uulitin ang saliva test kasi every time na pumupunta ako sa crowded area, eh, nag, nagpapatest ako kasi libre naman, di po ba? So, at least, makaano din tayo, kahit pa paano, maka, makatulong. Sa, magkaroon man lang, lang ng silbi sa government, di ba? Kahit nagbabayad tayo ng tax. Magkaroon man lang ng dagdag silbi, di ba? So, ito guys, ito po. Ganitong ganito din sa Pilipinas, ganitong ganito din po yung uh, sa so, saliva test. Kayo yung mag spit and then ipapasa nyo lang po hindi pwedeng hawa. Ang hawak lang nito yung mga magte-test. Pero hindi siya pwedeng hawakan ng ibang tao. So, laging niyo po tayo. Yung mga kabahay natin sa Hong Kong, may nababasa kasi ako sa mga Facebook na yun nga, natatakot sila. Huwag po kayo matakot kasi wala namang ano to, <laughs> uh, walang, at least, ma, kung, at, at, least kung ano, di ba naagapan. Pero eto guys, kung alam niyo namang ano kayo sa sarili nyo, magpa-test na kayo para at least may record kayo na parang kayo ng test ng saliva, saliva test and yung swab test. So, kung papipiliin ako, kasi ito kasi guys, kung naalala, naalala, uh, nyo yung content ko dati, yung swab test, wala pang 24 hours na text na ako na negative. Ito naman saliva test, uh, nag-take siya ng 2 uh, days? two days, gano'n. Nag-take siya lang two days bago, bago ko na-receive yung resulta na negative sa awa ng Diyos pa rin. So, yun guys, sana, uh, kung alin mas okay, I think parehas naman okay. Pero, yung swab test kasi dito, pati sa ilong. Ito naman, yung manggagaling sa overnight mo, na, overnight mo, manggagaling talaga mismo sa loob ng katawan mo, sa lamunan mo. Yun ang kailangan nilang itest. So, yun guys, sana po, ano, isinare ko lang, kasi alam ko na marami pa rin natatakot. Yung saliva test, kung takot kayo sa swab test, try nyo po yung saliva test. Marami pong, ano, uh, kung yung mga sana sa nasa Hong Kong, maraming place na pwedeng kuhanan ng ganito. And then, ng, ng test by, uh, test, ano ba to? Tube, ganun. <laughs> test tube. Maraming ganito. Sa Pilipinas naman, marami din pong nag, ano nito, sa mga designated place na pwedeng kumuha para magkaroon ng testing. Ang COVID-19 testing. So, yun guys, sana po, uh, nagkaroon kayo, nabigyan ko na kayo ng konting lakas ng loob. At sana po, um, don't forget, To like and subscribe my channel. At sana po ma-check nyo din yung mga tutorial ko about YouTube, monetization, and uh, iba pa pong mga tutorial. So, sana po, don't forget to like and subscribe and please notification bell para always kayo manotify sa akin sa mga new informative video na i-share ko po sa inyo. So, see you in my next video. bye Bye!